Nag-collab na, naabot ng collaboration. Among guest. Agay. Sa pag-iwan, sa ngalan, sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Viva Pensinyo! Viva Pensinyo! Dahil pinagamasinang pagpag ng Sinyo Santo Niño. In fairness, dahil akong nahaya gamay. Okay guys, change of plans. Nanimba na lang may gamihan. Kami kabot si Jeneline. Waka mo ti Chanelin, kaya wala kahuwa si Bor. Dali naman ko kayo kapag give up before God. So karon wala man na mo makita ang kakolab na mga squad. So ang buhaton na lang, maglakaw na lang may padung sa Mango Wishmania. Mango Avenue. Mango Avenue di ay. So karon na kami sa Parian. Nagwakal kami masakyan. So usa na siya sa perming bantayan kung marik sinulot. Kaya why masakyan? Paglabaw sa tanan, pugot na kay si Jomar kay ang outfit wala pa mapahimuslan. Ako siya na bintala. Kinahanglan mawarak na ang outfit ni Jomar. O kahilak ko na si Katsu kay give up na sad siya. Wala yung friendship. Kaya wala yung friendship. So, mo to siya. Check na to later niya sa party kung na pa lights niya to. So, that's it for now. Mabush. Oh, hayag ka, bye! So na namin karon sa Ramos, ang mga tao na kanya-kanya na lang mga tao na kanya-kanya na lang party kay it's party time! Yeah, party mo ay party. Kaya bisang asa karon sa Cebu na ang mga party people. Like ingon ani, copyright. Ay, children's party aron. Children's party. Dahil akong pangutan niya, saan yung sinulog or hilangan? Ito ninyo. Ikaw sila mo tiyog dyan yung sinulog ron pa. Eh mga mahal. Sino sige isip ng mayor, uy! So karon, sa kasa karon, naging party. Uy, makita sa kunaw. Karon, children's party na dash. Karon, children's party. Children's party ganyan, karon, course party. Bang, course party. So na namin sa Ramos. Sige na, mag-start na guys. Blush. So padung namin sa Fuentes. So, hapit namin sa Mango. Gamay na lang buwang. Ikaw ang lahon na lang bangon. Matuog na. Ay, out yung party. Bitaw mi. Out yung may katubas. Linga. Kinsa mo siya ng pasag. Ala, nigit ako. Did you ko mangilabot ato ha? The views and opinions expressed by the guest does not necessarily mean nagsagot na pala silang tatay. So mga batang aglabay is basura, kaipog mo nilang tatay. Copyright na dash! So nagsugod na kapas ang dalan ni Ramos. Nagsugod na mga. So tanang mga party people na nangagin na. So i-check na to ang Mango Avenue. Gusto niya ba? Uy! I-check na to ang Mango Avenue later kung sa itsura nga to. Sige, ang live party. Then, i-check na to kung maka-vlog ko nga to. Kataluman to na akong camera. So, see you later my dear. So, nalang sa babaan sa Ramos. Oh, actually, padung dito sa Puente, Osmania. Dali ang heavy party. Oh, dala din ang heavy party. Di namin yung madunggan, no? Ako, glad. Dai. Di namin yung madunggan. Ay mo pagka ni LP. No? Okay? Ano na palit ang LP itong guard? Sara, nagsugod na mga kalaki. So, yun, ano yung mag-party ang Cebu? And, so, saba lang mga tao. Dito ko kanawag sa hotel. Senyor.
Princess and all. So this is it. This is so exciting! Gosh. Hopefully, hindi pa ako malupan. Oh my God, di mo. Ala, shooting. Pahit-pahit. O sa mga quantity plastic, ay mga pahit-pahit. Shooting pahit-pahit. Shooting pahit-pahit, Shumega. Dahil so, o sa mga trip-tere, aside sa free hugs and kisses, dahil mga pahit-pahit sa now, pahit yung mga eggs. Alat yun lang now. Mga ingon ato. So the entire night, pag-ingulaan nila ang show, oh my God, lobat na ko. Pag-ingulaan nila ang show, then lobat na ko, so mabaril ako sa kong phone later. Sayang ang mga show ko. Lobat na ko. Sayang. Sige, later na pag-wash. So guys, namin sa Mango Osman niya. Mango Avenue. Ingulaan ka lubat ang mga tao, so let's try to join the jive. Then may mga ugaw-ugaw sa dam, so hopefully walay madrapo. And agad na kitag best. So let's try kung wala pa makilabot. Push. Says, Betinyor. Ingulaan niya ang bagang duot sa katauhan sa Mango Avenue. Oh my God! Oh my God! Asno malagay. Carry na, carry. God, no fun. Woohoo! Wala yung mo doon na to eh. Hi! Salamat sa aming pamilya na ano din sa kamusta kayo? Oh, Senyor! Gosh! This is wild, guys. This is wild. I'm not sure if you can still hear me, but it's going wild here. Oh my God! Look at the crowd! Oh my God! Oh my God! That was crazy! Senyor! So nakita na naman ang 7-Eleven. And hopefully makita na ba itong friends? Oh yeah! Senyor! So yun, ka-friendly ang mga tao basta sinulog. Oh my God! My God! Shoot! Nabasa ako ka! Vincent! Ako ka! Naligo! So ngit-ngit na, so carry na. Okay naman yun? Okay naman? So wala, lobat na akong camera, so kanina lang po. Help ko. Then medyo shaky siya. Hindi mo sa dali sa side.
Ang kahit 750 na lang. Ganun sa mga ginakaya. Ay, isa lang yung 750. 750. Okay guys, Chima ka bakang update? Chima ka bakang update guys? Yung mga pulis. Na yung mga pulis. Na yung mga pulis ka, gipatawag sa apps ni... Kaya mga patlungon na kayo mga tao, oh my gosh. Single, please. Arod, bayo. Say hi to my vlog. Hi vlog. Huwag na lang sa video. Say hi to my vlog. Hi vlog! Hi vlog! So guys, na siya namalhin yung mga pulis to. So, ipagyabo nila mga alcoholic drinks. Say hi to my vlog. For now, we're just using the kuan lang. Gamit na sa cellphone, kaya kung camera na low bat. Say hi to my vlog. White out. So guys, Chima ka bakang update? Malime, pero... Chops to ko. Tungod magod ni sa... Okay, disclaimer, the views and opinions of the guests. So mo na mo kalaki ron guys. Asa daw ikaw? Napadere. Magamitin mo siya sa awarding sa daga. Kasi nakasa, awa, papanatang-tang, so okay ra. Sabor, ang tawag sa daga. Bubo na ba siguro ni Sibor? 50 naman sa dyan. Arod ba yan? Arod kay man. Arod man. Konti na doon ka lang. Saan naman sa catch? Sanay man. The senior. Senior life. Say hi to my vlog. Time check, 10:25. 10:25 sa Penthouse Mania. Grabe kawal ng mga tao. Sobra kawal, dalawa. Time check, 10:30 p.m. Penthouse Mania Circle. Time check, 11:25, magbitan isa Cebu Doctors University Emergency Room. Time check, 11:30. On our way to baseline. Wala may makita pero naroon ko dira. On our way to baseline then. Shout out to Abor, salamat sa pag-achieve sa Chima Kabakang. Oh, supportive ka ko mga besties. Time check, 12 midnight. 12 midnight, Mango, Juanas Minyak Street. Kubot yapon, wala makaya ni kay grabe kayo. Okay guys, karang time check 1 a.m. Cover na 1 a.m. guys, namin sa Juanas Minyak Street. Wala na. Warak na mga yun eh. So, Lalaki si LP. Akin na daw siya mong pagkitao. Anong party? keep it up for my next vlog. So, Rain, lumalaban. Bye! Time check, 1 a.m. Chima Kabakang. Kita bigarate sa Karyo. Uy, magod ako bandod. Agad na siya ng angry. Sa PDP. Oh, dali siya. Yamurag. Mataka ba? Nakapalibot niya, di ba? Kailangan mo dool. Chima.